Kaya nagbibideo tayo. Hindi, wag na natin ito tuloy. Na-stress ako. Ikaw maglagay ng foundation mo. Eh, Tapusin mo yung hindi pa makeup. tayo tapos. Hindi. Nag-aano pa tayo. Ay. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's all about Ish. So today's video, I have a very special guest. My sister, Angel Diego. Hi! Today's video, ita-transform ko siya bilang transformer. No. Just kidding. Kasi, never pa siya nakapag-makeup ng mga pangmalakasang eyeshadow kasi hindi bagay sa kanya yung Kung kilala niyo siya sa personal, hindi bagay sa kanya yung mga gantong eyeshadow kasi nagiging matapang yung mukha niya. Pero ngayon, papatapangin natin siya, yung tipong nananampal ng pera, mananaksak bigla ng ice cream. Sis, na ano ka na rin ba? Na-makeup ka na rin ba before ng mga gantong eyeshadow? Nami-makeupan ako before pang pageant, pero never ko kasing na-try yung mga makeup na ginagawa mo kasi before nakikita ko na yung mga makeup mo, so parang di pa ako nakapag-try no. So parang parang Mas mo siya i-try. oo, parang mababago ba itsura ko or mas may enhance ba? Yung parang kasi before yung mga makeup na ginagawa sa akin, parang wala lang, pwede siya pang everyday. Kung tutusin, pwede mo siyang papasok ka sa trabaho, ganun So itsura mo. parang brown lang. Yeah, ganun. Tapos Yun. shimmer. Yeah. So, let's get started. Na-excite ako. Before we get started, kailangan muna natin mag-Jeju eyes para, hello Jeju, baka naman po. Siya pagpapairi natin ng Jeju eyes kasi yung kamay ko medyo mawak ng hindi mga kanais-nais na. Na ano? Sige na, go girl. Sige dahil. Ayan, tapos circle motion sa kiss niya. Tapos packet sa sentilo. Dalawa. Gagamit ako ng Glam and Polished canvas. This is para siyang maputing concealer na nilalagay sa lids to make her eyeshadow really pop. I'm gonna be using this Royale blush on for her crease. Pagamitin ko naman ang Profusion Cosmetics Pro Starter Kit. Ito ay niregalo sa akin ng aking pinsan na si Jaisal Bondo. Kukuha naman ako ng brown eyeshadow using this rich shade. Medyo nawala ako doon. Idadab-dab ko lang siya. Going back to the Glam Polished canvas, gagawa naman tayo ng cut crease sa kanyang lids. After doing her cut crease, mag-a-apply naman tayo ng shimmer eyeshadow using the Nimbo shade. Medyo pinky siya, para medyo Barbie. After putting pink shimmer on her lids, maglalagay naman ako ng white shimmer sa kanyang inner lid. I'm almost done to her eye makeup look. Maglalagay naman ako ng deep brown to make her crease deeper. It's time to do her brows. I'm gonna be using again the Glam Polish by Jorica. Meron siyang 3 shades, granite, chocolate, and dark brown.
Sa last vlog ko, hindi ko siya na-swatch kung ano yung mga kulay niya, guys. Pero here isa-swatch ko siya para makita niyo kung gaano siya ka-pigment. This is the chocolate shade. Ayan ang kulay niya, guys. This is the dark brown. And this is the granite shade. Color black siya. Makita nyo, Day? Oh my God. Ginamit ko siya pang eyeliner. Sobrang pigment niya. Tsaka, ang bilis niya matuyo. Pwede siyang gamitin pang eyeliner. So, hindi na ako bibili. Thank you, Jorica. Love you. Ang gagamitin kong shade for her eyebrows, ang chocolate. After doing her brows, kumuha naman ako ng liquid foundation kay Bilena para linisin yung kanyang edges tsaka yung pagka-fill in natin sa kanyang brows. Kukuha naman tayo ng Glam and Polished brow pomade, pero dito ko na siya sa kamay kukunin kasi ayaw ko siya maubos talaga. Okay lang ba yun, girl? Huwag ka na ma-arte, libre ng makeup mo. Kakabitan ko lang siya ng false eyelashes off cam, tapos babalik ako sa inyo para pagpatuloy natin ang liquid foundation base niya. Kamay. Ayoko na, huwag na tayo mag-makeup. Ano kayo, wala kayong respeto sa mga single. Ano kaya nag-video tayo? Hindi, huwag na natin ito ituloy. Na-stress ako. Ikaw maglagay ng foundation mo. Tapusin mo yung makeup. Hindi. Nag-ano pa tayo? Ay? I'm almost done to her eye makeup look. Maglalagay na lang ako ng eyeshadow to her lower lash. Be. First time ko mag-eyeshadow ng ganito. Hindi ko nga na-expect na ganyan lalabas yun eh. Akala ko hindi bagay sa akin kasi dark, pero ganda. Gagamitan ko siya ng Bilena All Day Foundation. Kasi ito yung match ng kulay niya. This is silk shade. Meron siyang parang yellow tone na may pagka-banana tone. Look up. After applying her foundation base, gagamit naman ako ng Pro Mattifier from Glam and Polished to make her foundation base matte. Hindi siya magka-crack, hindi siya mag-oil. Oh shit, ang bango. Ay. Amoy milk tea. Oo, amoy tsaa siya. Amoy tea, no? Ang bango, shit. Ang bango. Feeling ko nga meron siyang halong tea kasi ang tea marami ding benefits sa ating balat. Marami siyang vitamins para ma-regenerate yung mga cells natin. Look up. Ang bango talaga. Maglalagay naman ako ng setting powder to her under eyes para ma-set natin yung kanyang liquid foundation sa kanyang eye bags. Meron bang eye bags? Parang wala naman. Barbie eh. Thank you po. Look up. Sampung ka. Chart. Mag-apply naman tayo ng pressed powder from Royale. Isa-set lang natin ang kanyang liquid foundation base. Iko-contour ko naman ngayon ang kanyang forehead, ilong, tsaka kanyang jawline. Buburin lang natin ang kanyang setting powder sa kanyang under eyes para makapag-proceed na tayo sa paglalagay ng kanyang blush on. Maglalagay na ako ng sparkle eyeshadow stick to her waterline.
Maglalagay naman tayo ng Royale blush, which is my very, very favorite kasi very, very light lang talaga. Gagamit naman tayo ng lipstick na Sunnies Face in the shade of Baby Spice. Niregalo to sa amin ni Danica Ronquillo. Thank you, Dan. And gagamitin natin siya sa ating vlog for tonight. So, I'm done to do her makeup look. Gagawin ko lang ang kanyang hair off cam. Tapos, babalik kami sa inyo mabilis lang para makita nyo ang kanyang full transformation. So, how's it? So happy kasi ngayon ko lang nakita yung sarili ko na ganito. Ngayon ko lang nakita yung tsura ko na makeover talaga. Thank you. In-experience mo sa akin kahit anong oras na. I'm so in love with my eyeshadow and brows. Thank you. Oh my God, ang ganda ko. Sisi pa! Sobrang ganda ko. Nasisira yung makeup Thank ko. you, Diba? sis. Ako haggard, tapos ito paknata. Thank you. Experience mo sa akin. So sa mga magpapamakeup ko, alam mo na. Sa mga magpapamakeup dyan, alam niyo na. Saka, sobrang gaan ng kamay ni Ish. Sobra. Wala akong naramdamang diin na sobrang diin, sobrang ano. Parang parang minamassage yung mukha ko, nakakaantok, sobra. Sulit yung oras na ginugol. So, salamat talaga sis, pinagpuyatan mo ako. So guys, magpapaalam na kami. Yung ayan na, ang ganda ko sa camera. Mamaya na. Hindi pwede, kailangan na natin itong i-edit. Kailangan na natin siya mapuso. I hope you like it, guys. Give me some thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and don't forget to watch my videos. Bye-bye. Thank you for watching. We can't be torn apart. We are linked together, pushing fire.